Banat isda eh. Sa sila yung dagang tao eh. Maynila, be! Kanindot eh, walang sana ba? Orang kita yung kuha nila, grabe ka project na limpyo kayo ngayon sa rin. Dito ang tao nila eh, ano mga tao? Punta ka na! Di na mo ako ka na isda. Nga nga bata!